Okay guys, so dito na tayo sa Part 2. ng ating video kung saan bubuuin na natin ang PC natin. Let's go! Okay, so una natin gagawin is install natin yung ating processor. So sa paghahawak ng processor, kung bubuksan nyo yung lagayan, sa sides nito ay may parang lagayan ng fingers kasi kung dito mahirap. So kunin nyo yung processor, maging maingat kasi delikado yung processor. So hanapin nyo yung triangle na may kulay na gold or may gold. Saka hanapin nyo din dito yung part na kung saan may indication kung saan yung corner niya. Okay? So, para sa atin is andito sa dito. So lift nyo lang yung lever dito. Then dahan-dahan ilagay ang processor. Hindi mo kailangan i-pressure ng padiin. Pabagsak yan sa loob. Then wiggle nyo lang ng kaunti para ma-check na andyan na siya. Then lock. Okay. Next part is lalagyan natin siya ng yung heatsink or yung cooler, yung cooling fan. Pero una natin gagawin is tatanggalin natin yung bracket. Since itong bracket is para doon sa mga Athlon na mga cooling fans. Hindi to kakasya dito. So kung makikita nyo, kailangan tanggalin muna to. Tago nyo lang yung bracket, baka magamit nyo pa. So ngayon, lalagay na natin dito. So yung AMD na brand or yung name is pointing dito sa kaliwa nyo. So yung pag-screw nyo is parang criss-cross. Dito muna, then adjacent, dito naman, dito. Para hindi siya, at kung mag-screw kayo is padahan-dahan lang. Huwag nyo maubusin agad. So, then, yung CPU fan nyo is i-tight nyo na, tie nyo na lang siguro para maging neat pagtingnan. Then, insert nyo lang dito sa CPU fan nyo, yung number 1, yung pinakamalapit sa CPU slot or socket. Sunod, yung memory. So, paano i-insert yung memory? Yung memory nyo is may dalawang boost or sabihin natin yung pinakamabilis na slots. Kung mapapansin nyo dito banda, may nakalagay na dalawang, may bracket tsaka may nakasulat na first. Pero kung hindi kayo sure dyan, kwentuhan nyo lang yung manual. Kasi sa manual, andun lahat. Okay? So, align nyo lang. So, sa akin is A2 and B2. So, dito, dito. So, align nyo lang yung notch dito. Then, press nyo lang. Okay, so maglalak na lang sila. Magkiklik na lang sila para mag-lock dito. Okay, so after natin gawin yung sa motherboard, after natin ma-install yung processor, yung heatsink fan at saka ang RAM, dito naman tayo punta. Okay, so baklasin muna natin yung mga side panels. So for this case, ito ay tempered glass. So maging maingat lang sa pagtatanggal ng tempered glass kasi mabigat to. Kasi makapal din yung glass nito. Nasa 4 mm ata to. So, dahan-dahan sa pagtanggal. Then, lagay mo na sa gilid. Tanggalin na din natin yung sa likod para makita natin lahat ng laman. Okay. So, itong case natin is may mga kasamang screw ito na pwede magamit natin for installation ng mga parts. So, unahin natin ito. So, ang laman nito ay zip tie. Meron dito sa... So, may zip tie. Meron din itong... Ano, gamit ito sa likod siguro to sa
pang-lock nito. Pag matanggal nyo na to, kasi since permanent siya matatanggal, ito yung mga pang-lock niya. Tapos, meron din tayong mga screws. So, andito yung mga extra na standoff. So, balik tayo sa harap. Okay. So, sa pag-install ng motherboard, usually 6 na standoff ang kailangan. So, that's why yung case natin is may 6 na nakalagay. Pero dapat nyo pa rin tignan yung placement niya. So, kung makikita natin dito sa board, yung board natin is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. So, kailangan pa natin magdagdag ng 2. Pero tignan muna natin yung placement ng standoff dito sa case natin. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dala tayong kulang. Kung makikita nyo, level lahat. Pero kung papansinin natin dito sa board, hindi level ito. 1, 2, 3. Ito lang. Ano? Tapos ito. So, kailangan natin magdagdag ng katabi dito sa baba, tsaka dito sa pangatlo. Okay? So, since meron na nakalagay, kailangan natin tanggalin. Since ito, kailangan natin ilipat sa pangatlo dito sa taas. Tapos yung itong sa baba, lipat natin sa pangatlo dito sa pababang row. So, gamitan natin ng plies or kung ano pwede natin gamitan. Usually, meron tong pangtanggal talaga na stand-off para sa screwdriver. Tanggalin ko lang. Okay, so natagalan tayo sa pag-install ng standoffs kasi wala tayong proper tool. Okay, so let's go. Proceed tayo. So next part naman natin is mag-install na tayo ng board. Pero unahin muna natin i-apply yung I/O shield or yung tinatawag natin dati na back panel cover. Okay. Kung bibili kayo ng board, dapat may kasamang ganito. Pag walang ganito, hindi nyo ma-install ng maayos yung board nyo. O kaya, ma-install nyo pero pangit tignan yung likod. So, ito yung nagka-cover ng I/Os natin or yung input-output natin. So, align lang natin dito sa likod. Then, push nyo lang. Dahan-dahan kasi medyo matalim to at nakakasugat. So, dahan-dahan sa pag-push, magki-click yan. Malalaman yung tight na siya pag wala nang nag-click. Okay? So, yan. So, okay na yung back panel cover natin or yung I/O shield. Next part is lalagay na natin si motherboard. So, alam nyo lang itong likod or yung mga input-output natin dito sa linagay nating back panel kanina. Okay, after nyo ma-align sa I/O shield yung mga input ports natin, next step nyo is dapat ma-align nyo din yung mga butas para sa screws natin sa standoff. So, ito yung gagamitin nating screws. Okay, so isa-isahin natin screw yung mga corners muna o yung mga gilid. Okay, next natin gagawin is i-install natin ang power supply natin. So, yung power supply is may exhaust yan sa ilalim. Kung mapapansin nyo din, sa ilalim ng case, meron din tayong exhaust or yung magnetic natin na cover yung screen. Ano? So, lipat lang natin sa likod. Then, itong ilalim, then ito sa likod niya. So, pag ganyan yung pag-insert. So, dapat lahat ng kable o yung cables is papuntang labas. Then, screw na natin yung likod. So, 4 yung screws. Kasama to sa power supply na binili niyo. Lagay muna natin dito.
Okay, next natin gagawin is mag-install na tayo ng hard drive. So yung hard drive bay is nasa katabi nitong power supply. So nasa ilalim siya ng shroud din ng power supply. So yung hard drive bay natin is may thumb screw dito. Tanggalin natin. Tapos yung screws naman sa ilalim. So may 4 na screws para matanggal yung drive. Actually hindi na natin kailangan tanggalin. Pero try lang natin kunin kung ano yung laman or yung mga sa loob. So ito yung hard drive bay. So kung naalala nyo kanina, meron tayong mga brackets. Ito yung gagamitin natin para maging mount nitong hard drive bay dito sa hard drive natin. Sige, gawin natin muna. Okay, so gamit itong mount natin para dito sa drive bay. I-insert lang natin ito sa gilid ng ating hard drive. Make sure na yung interface natin ng hard drive is going palabas. Tsaka yung itong handle or itong lock dapat palabas din. Okay. Insert lang natin sa mga butas. So ganyan. I don't know kung may screw ba talaga to, pero pwede naman siya. Pwede natin ma-insert dito sa ating drive bay. Dito na sa pinakataas. Okay. So, ganyan lang. So, balik na lang natin to sa loob ng case. Then, proceed tayo sa next. Okay. Next natin gagawin is mag-install tayo ng ating SSD. So, kung makikita natin sa likod nitong case natin, may 3 SSD mount. So, may isa dito, dito, tsaka dito. Okay. Para natin malaman kung saan natin ilalagay ito ng mas maganda, isipin natin yung cable routing. So, kung dito natin ilalagay, yung cable routing is dito. Iisipin pa natin yung mga 24 ports na ilalagay natin. So, mas may obstruction siya dito. Same din dito. Since isa lang yung labasan. So, yung pinakamaganda talaga na option is dito. Wala siya katanggal na cable. So, mas maganda na dito natin ilagay. Okay, next natin gagawin is ang magra-route na tayo ng mga kable natin na gagamitin. So, unahin natin yung sa front panel. So, itong USB 3.0, tsaka yung audio and USB nila. So, mas preferred to dito sa ilalim. Since papuntang kanan na part ito ng motherboard. Itong front panel naman natin, dito natin i-route sa bandang taas ng USB 3.0. Dito. Mas malapit kasi ito doon sa front panel. Then, yung 24 pin natin, dito. Tapos, yung sa VGA or yung sa graphics natin, dito na din siguro. Tapos, yung sa CPU natin na 8 pin. So, may routing siya dito. Okay, so the rest will be sa likod na. Okay, so na-route na natin yung mga cables. Gumawa lang kami ng mga adjustments dito sa baba since yung iba is hindi advisable kung saan namin ni-route kanina. So ngayon, ito na yung final namin na routing. So unahin natin pag-install ng ating HD audio kung saan dito siya banda. Sunod natin gawin is yung USB. Then yung 3.0, USB 3.0. So ihuli natin yung front panel, unahin natin yung iba kasi medyo may discussion to. So sunod is yung supply natin for the CPU dito sa board. So, dalawang 4 pins sa taas. Tapos yung
24 pin natin. Tapos ito yung para sa GPU mamaya. Pag-install natin ng GPU, saka natin to kakabit. Okay, so gawin natin na yun ay ang front panel. So yung front panel, kung hindi nyo kabisado, nasa motherboard manual yun. So usually, yung layout ng motherboard front panel is power LED yung sa taas, katabi niya is yung power switch, tapos sa baba is HDD LED, tsaka yung reset switch. So kung magtatanong ka asan yung positive yan, tsaka yung negative, again, nasa manual ng board yun. So para sa board ng MSI B450M Mortar Max, yung power LED natin is nasa kaliwa yung plus or yung positive, tapos nasa sa kanan ang negative. So dito sila. Sunod, yung power LED natin, sa kanan naman yung positive, sa kaliwa yung negative. Tapos, yung reset switch, saka yung power switch, wala na siyang positive or negative kasi kahit anong orientation, pwede na natin siya ilagay. So, reset switch muna sa baba. Then, power switch siya taas. Okay. Ang next natin i-install ay ang ating GPU. Before natin i-install ang GPU, make sure na i-align nyo muna siya sa PCI slot para malaman nyo kung anong cover ang tatanggalin natin sa likod ng ating case. So itong naka-thumb screw lang siya. Tanggalin muna natin. Then may mga screws dito sa taas. So ito, tanggalin na natin. Make sure na tama yung pipiliin nyo kasi hindi na ito mababalik. So ngayon, ready na tayo insert itong ating GPU. So align lang natin sa PCI slot. Ganyan. Walang ibang position ito. Ganito lang talaga yung orientation niya. So, diin nyo lang. Yan. Then, balik kayo dito sa likod para i-screw yung mga lock natin. Tapos, install na din natin ang kanyang cable. So, yung GPU na to ay nagre-require ng 8-pin na cable. So, mababasa natin dito may VGA. Okay. So, cable tie na lang natin to para hindi magulo tingnan. Para hindi din siya tatama sa tempered glass. So guys, tapos na natin magbuo yung computer natin. So try na natin buksan. Sana gumana. Let's go! Sige lang. Okay, kikita ko ang RGB. Yan.
Okay guys, so natapos natin yung build natin. Buti na lang successful. So, samahan niyo ulit kami sa aming mga future pa na videos. Don't forget to subscribe, like the button, and the notification bell. Thank you!